Mapi kagagawi biyati akan rakanu salamakan piniatakan na panganiakan ko Allah uba nami ko kulam burakatanu atum parakati uba na angkatan rakatan o Allah na isambi yanon sukalilintad limo nakabarakat Allahumma amin. Mga uri penuh Allah tiga na puunang tanuag yang kai pagusain tano pagkitadaman tano kung mga ginawa tano pagkainang katano kung mga ginawa tano sabab sa su Allah katiya mga guruwa na na pitero yan ko Quran wadhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin upamagat mana yang kana nakatiro o Allah na isa asyabuton na pamakatalum ka atigo Allah kamataan aso ka pamakatadum na pakanggayaguna saan kumya marapya giyuguda iyo mga ulama isa ay pembeturo ng mga ulama na mga pananapsir aya petero na pananapsir na upamakasi iko basaw no maranaw na pakasinabas sa babaraka awator kanagay ba iya pananapsir na upo lumiya ka lang agsa sa putola ayat na inida po yan naman busa nga yung mga kalilimod na pagatakin niyang pana mga ulama ini at yapsir yan sa Quran na kitabu lepikir kada ato diyan aya kaya gugudas sa mga ulama na ini bagri lanon ini babidilano ng kotwa katero Rasulullah ad-dinun nasiha ila akhiril hadith upamatman nakapma na yan na isa akarayagian na so agama na patot alalayon na pagkaedilon so ang gugurwa para ko agama na kang gugurwa para ko Allah sama no to na Quran wal hadith na miyagayon siran sa sukapon begitano sa pamakatadem na pamakay ng ka o mga ginawa tano na patot ano naman buot pananaroon o mga lok sa pinda itanon tabi ako sa mga guruwak na inabuan dada itiyan aya kaya pakawakitay ranon ng guru ka kauwariyuming guru so guru o guru wami nasa kapeniding guru wa murid to murid yan sama no to panawanan ko Quran na mituturo yan nakapaganad na mituro so labi na yan mituturo yan nakapaganad na mituro so mga anak ko mga lokstano na ayan mituturo yan nakapaganad ayat tito paganad din mga uri panwala apakang gayagunan na agama pakasakit ng waiwa pia tiararangitan ako niyo kagiya pia manayawata ka na scientist nakanaw ba may kapatay ka na nabaraka pa kang gayaguna kore kaya bumay ka di siya karatalmot na paumar ka mamang patay ka na nanay no kadung na next tabagi wa pa kauma sobra pa nako typhoon ropin bagyo to tabi masakit ya nay no ka aduna pananaro no mga lokos sa mapaita sok parya na dita ka pamanaman nakagagabulon sa sakit kapiluwa akong gari naguperesar sa nakanay sa awaraan na kaya dayo anabulong na masakit inoto na aya abay-abay na indiction Baigira amini sugatra kan ya kaya gedamang kau napakabula. Sobra saragundutan.
Uwid na igila ang minipik na bulong. Nay, mga uri panwala, sama no to na, piyakin ng katano to kung mga ginawa tano. Na ikadua, piyakin ng katano kung mga ginawa tano, mga uri panwala na totoo sinyo. Agyang kaya Ramadan celebration sa Kiapikilo na municipal government. Sa katatanding ano yung mga nanyan na kapapantagan ng mayor, gusto mga ingampadayan sa municipal officials, na gusto mga dato, mga bae, na totoo sinyo ay kapakang gaira katano ay aguna. Kumanso man ay madidi mong tano, nang galing tano sa walay, balay kulay, pagari kulay, naging kapakanilay pati, na siya butakaon. Siya butakari. Ay ba na penamya gusay si Umar. Alim Umar. Nambali nga na siya butakaon. Napagusay si Umar dyan na siya butakaon. Bigyan mo ta miyaling tanong na inisyon ka. Tayo nga ranang mo to alim. Dagno to atigin naman yun ka. Kapagabaling-baling ako naman o to. Bigyan mo ta rapo-lapin na yung ko. Di ka example o to. Di niyo ba makay sa kanon na. Dapat yun. Banap karayaan na siya. Bara kaginan ni katidawa. Basta daraban ka na. Tinatamaan ka. Nari, mga ulit mo. Inisyon tayo na lang. Taling gano'n to. May nang ayaw pala tiga ka naman isyon. Ako lang to na isya. Buta ka. Baka kaya tigil. Buta nga. At yun ita ka tawing nga lang yan. Ayaw panubad na siya. Buta ka. Napiya kaya yan sa people. Kabarakado na miyak wa abasas subasaw mga ungang napagando da si sinambong nakakapuran niyambo. Kabadun tao ko padian na di pada ko pasayan. Kabadun rang kaputakila sa kasasarampong yan. Nari, mga ripanwala, mga bae, mga dato, pitaruan ng baling tao na patot na siya butakaon, na antol na ulo ni kakalawa ka, na antol na ulo ni kakatokawin ka, saad na siya butakaon. Pakaisyo ito yung marjan, dianop ko ano, wate mangway, 3 oras. Ito nakapitiro ka sa katas, yung mabad na maguna, nagapagay mo na. Dinira ka ng butero, alay, umaningap na na. Kakati ang mga guru ay nami, kapangadigami mo sa psychology. Ari mga ulama uway, beturong buwan ko sana uyak, wapketo sa mo na mantek. Nainipimrang ako na to guru mo ta mantek, nainipimrang ako na mantok. Tigalim kayo no to. Sa kalira di udi, mangusiat nakatawang mo sa mga signal. Ang ganda kakod. Puna ko makailay sa tulong sarilos. Aptidengan ako niyan. Natina salamakad. Ikaduna po na ako makailay sa punggungguban. Nasinira ko na isa sangor. Alasarang ako kapapakangariyan. Dapat yun. Nay, mga riplala, ang tulono ni kakagdamang ka sa miyaling kanad na siya butakaw na pamamakin na daw nga. Ayakiya kaketokawing kasamialing kanaad na siya butakaw na namaalin na subutad ka. Pero manang gubo, aya kaketokawing kaw na babay kulay, pagari kulay, saad na siya butakaw na maalin yan subutad ka. Miyagusay si Umar Amor, na mialoy niya na sokon sumawaraw sa loksyan na di pagilay no Allah. Nabaling na kauto sa walay. Arimoro sa loksyan. Arapugan. Sobraw sa mauraw akuda. Naukabaya ka ilang kawala na may kamakaw makanaw ba tuturugan na di nga pasipu ko na may kay pupuwa sa makanaw na tirongon. Mami, saan ni mata? Akong bahala. Pakaturugan nga po ko sa kabu. Di pungad na. Dapat yun. Nararos na kaong dunuto. Ang taka ba sa guru ka? Ang taka ba nga butaloy si ina ka na si ikor ka na pangit pa na ba itulungan na ina. Inakulay. Naya timing mo na inakulay akan. Sobra sa tugtog. Akyan ganyan nun.
Papangingaman, agila ko na inakulayakan. Tina baka pagludi. Wow. Tapi so Mr. and Mrs. sa tiga guru ka na, inong nga dito pong taloy nga si Mr. ka na. Tunay niba, tulong tayo ni tungo na rin guru kan. Pamakasi ko marano na, karumak kulayakan. Na mata nga, sobra sa badagya po siya, nalay di makatatana. Dapat ka? Mangurip nola, pero man ako busak ka, amawaraw sa luksiyan na maling kasawalay na patot na maling subtad ka. Kami yan nagkarya di ka pagilay no Allah. Na upman waya tayo pa ka na piyamini kurutan na bil. Miyakatan na numbi. Sarakan si babasawan deke palapay ka piya di ka inilay Allah. Na piya di ka miyakasurga. Tarusan na ka din. Ibarat to, Peter wag nakakili nga saan na siyabot ko. Umanang ko pa. So nabi na Peter iyan, la yadkhulul jannata namam. Katabi ako sa mga guru na iyo. Kau pamamangga diso kele ako ron sa kailangan na makasungra kano si Marjan. Sa kayang gula na sa mga guru na yan, at ipupuno ke pempela, yan napaparsawalay, kati ang mga guru na eh. Dapat iwa? Ibarat ya, may nagkakapitero, Rasulullah, o kaya bubudaw ng mga ulama, pitero ang kailangan na siya butakaan, di pakasolad sa sorga, sosoro yan. Prilay ako ni Uban ng mga ransi sa soroyan, o. Natunay man ini. So kaya nagangaro na uba ay awaraan ka na soroyan ka. Kandi kaya pite na ming gradila ka na nga sobra sa ingram. Ganda ka kasuruyan. Kaya nga tao, rabagadong kaya ulasan na. Ano yung kaya pita na leludra ya. Natalap pa ka ng ngari ka. Kamu dulu patraw na kamu bu. Nari, mangurit ng Allah. Ibarat ito, ini ibarat ako sa akong tapiter, wak na kailangan, lag na siya buto ka na. Nabigyan tayo sa guna na, wanto na kagda mga sag na siya buto ka. Mangurit ng Allah. Tugali ng kud ng kaya pagusayin ko. Kati nila ka na orasak rin, nakiatay maranggo. Iman tuwai nasisita no sang kaiya ulan-ulan Ramadan. Agyang kaiya ulan-ulan na Ramadan na upamakapropaan na daayat yan taman amasasangguit yan na pamamagayan yan rakatano. Dapat iwa? Addi niyo pakalilipati ad na mga tao manariyasi kuda pang kapakaw mo Ramadan na masisingan iniran. Masisi malawiran na uba ako buprautan ko Ramadan ka anak ko makapagamal sebenar ugaid na miya ka umaso Ramadan nadasiran makapagamal sebenar ay niraot siran ko Ramadan kakagiyapi peridan siran apa niya kita tunay manaw to di nga di paruguro da sa kana bakap kesakit kapamumulos sudauga kababagong barian natak pa ka sa bibir pupumanan tanong to ada man marano disebut sa maranto na pa nangot tato ka pa sa bibir ay ang maano to na panamara ka kada man marano disebut sa marano na basa ang konso basa ang marano nga dawari kadine sebutin ay atiro ko na siyempre kagitip sebutan niya. Nari, mangurip na Allah. Sama nito namin yung dami yung sakati ka na pipiya, ginawa niya kada masakit. Na di ka di perugo-rugo na. Ginawa ko niya ko masuramadan. Nadayap yung tama na yamanan niya na masasangwit na pamagagan niya kung pagaman sa benar. Iman to na pipiya, ginawa ka na panamar ka. Kada ka masakit. Mangurip na Allah, doon pa man pagkaw masuramadan na mapipikiran na uba kurumbus sampain. Ino to na pagamal.
Ugaid na iman tunay ni raot tano ko Ramadan na di tano siran may pagpada. Inoto kana ubasiran matag miya sakit kamiya sinubilan din sumariga abuta. Kana ubasiran matag miya sakit kamiya matay silan din mga uripon wallah. Dingkat manuto di pamimikiran na ginawa ko iman tunaw yaguya kapan na panaman amar kakada kapan matay. Allahu Akbar. Ramadan panakapan sa amal. Uy, nasikor ka nun, akalilid na maranaw na basta Ramadan na timing. Ariyo. Mga karinaw na mga 2 days before, 1 day before Ramadan, nasa mga sagay sa numol, nadita no kamin, nadumingil ka na maranaw, miyapan na maranaw. Ino to na pamamasaan sa grocery items para sa Ramadan. Timing ari. Mga dato miyang masasasambayang na braniyo. Kay mo niya na braniyo ka Ramadan. Mga bai miyang masamambusa kong bungyan na latest tao okay rampan ka Ramadan. Ugid na first day of Ramadan di tano kamin sa masjid. Yutod na riyo. Kaya sa puluan tanoron gawiin na kialbal bata na masjid. Kaya sa puluan tanoron na guli magawiin na kialbal batan. Benda ya benar. Kaya 20 tanoron na gawiin na kialbal na masjid kaya buwan na si Imam Agusi Bilal. Grabe. Dabuagi pa na marariw. Kay ba niyo mamudi kataw yagi maranaw kay mga maranaw tano na mga waraan nira na sut tigo mga ungang na paganay na pumapagasit taguna na tageter. Kabat tadeng ketak kawi kudegedebu pageda akatitay baso kapala. Takini baka kaloko padumi pekaharame tagu ieu narwara sakedi-kedi. Allah narima ngawit na Allah sama nuto nami agdami wa benar kaya 20 siran ang gawin niya wala benar sa Imam Agusi Bilal la ilaha illallah kasandagano na iya tanto uga idnap keswi si rambo tiga lemi noto nandikian kira sa si konsyal bakit tutun di magkami na masjid. Betul ka peso di sumba yang napapila. Bigyan mo ako na makakuha na makapipilap mampuruma. Lagi do ba ko skap kukila-kila lamya ka ko. Mga nawatino na talo ko miya kaway na tuluwa ya. Kabasta mambuha kaya kas na ibet ka. Inipaka ito, inipaka lari. Pimbet di yung nimbetuan na kaya mambuha. Maranaw ya, badi-badi sa tarwa. Nari mangurip nola sama nutun na miyagdamyo la ilaha illallah sumiyunod sa Ramadan na piterwa ka na madak na mga tawa patiming kaadnap ka to na kaidaway do kaya pakatang ka sa tao na pupusain yan susambayan yan napsungadan sa masagit Allahu Akbar ay awidunakal na yabunin yan di sambayangan na ay sa agutaraweh nada subo nada luhor nada asar nada maghrib. Benda mana yang benar. Benda taruhan ada mana yang pasang-pasang kasih minara di sumber ya. Matan lah. Sa kami ang mga dai, mga preacher at English, relay ako ni Bob Kuriba to, na katawan na may mambo, kalagi do doktor, ano man kakabulungi nga, sang sakit to, padga, di nga katawan na sakit. Tiya bulong yan paano kita na high blood na bulungan na arthritis. Nari, mangurip no Allah, irupatan no ko nari agyan kaya Ramadan na Peter wag na miya kataling umanapan na kapansamal. Sudan sunabi sallallahu alaihi wasallam imitaron, wa man taqarraba fihi bi khaslatin minal khair
relaya ko ni uban yung si imian nago na naino ka inshallah na kapakamakam bida. Tunay mano to alim. O kung dari makang galubag kasi sa satiman na mapia na ayat timbang yan na faradu. Nagyugudan na ng mga ulama na makang galubag kapan sa sunata sa timan na ayat timbang yan na faradu. Inuwakan sa kadudawaya, di pendi ispuasa na di simbayang. Minisi ini na, miya kalala question. Relaya ko niyo mga guru, ang iniisira ka na, inisumbaga ka, na tiyan, alay, to na ikaw kumano, di pusa na, di ipusa, na di simbayang. Inisumbaga ka ng guru, na okay. Tila nagrabi yung sumbaga na, namin yung sumimbago, nadakon na bali niya, tila nabida kami rin. Tila naman maubtero ayaw, okay, tila ka na may kakiyata lang na namin simbayang. Na di okay. Nandito mong oras sa doon na bali niya, namuka, tapuan ka niya, nasinarapan na kakayata, idabuwa bali niya, na ibato di tapagato ang pan. Kati ang mga ulam, ito na itinda dila, no, tayo puan ka niya, kapitero, ano mo na bali niya? Tipiaso na mga niya, tayo matolo niya numatong sa ulan, niya, napusa ka ki, paniyata ka, may kamapita. Kali mo na gato, no, mo inipong sa kiyapa ka niya, tama niya, matolo, doon ka niya, dito na niya matatabo sa ulan niya. Toro niya ron. Nari, mga ulip na wala. Bukan tanong ay sa bubudan lo, piyama punto, kakati akit lo nga orasa. Dinibud pagila sa relo siyo, kami wana may mamasalan. Ngayon o to, nagyang nga relo, ipulala ako, natitirbo, nak may mga ulam atorbo. Basta atorbo na magaan. Nari, mga ulip na wala, ito na ibarati yan, nari. Oko, no makasembayang ka sa sunata sa timan ko Ramadan na yatimbang yan na faradu. Mga ulama, ito na isunata pagalawin tanong siya. Sunat before Maghrib. Sama na kaya 10 ang tanong na guru. Na utano di na yaman may posra tanong Maghrib man to na 10 agutlo. Kag yang ka iman to ap tigre tanong na may pos sa Maghrib yan. Na 10 agutlo Maghrib. Pero akan na sunat kuda tanong pang kapakasembayang sa Maghrib. Sunat yan. Adiya ka na idikamping sa pangampong ranaw, ay no tanong ay di pagwiyaga o mga masgit tanong kakanugunian. Te 10 agutlo Maghrib, nadatanong kasi yung bayang inatimbang yan na 10 agutlo faradu, sayang. Narigari, isyon tanong ko sa mga ginawa tanong, may kasunod kasi rin. Dari! Ngayon to, di plaka yan! Tipigilan na ako ta sa ate, ang tanong, di ka di sunat-sunat. Gusto mamu, di tanong di pa ka bebenaran. Doon man kapalakain ka. Ipungga sa walay, nagaganatan na ka-table, na-arrange nun. Watermelon, bread, palaman, fried chicken. Guminata ka sa walay, na nga mapipikir. Matang o babupagubang eh. Kaya bato di puro na-arrange ha. Palaman, bread, kagrabi man buong marana, ida minggu lebo ko. Unlimited. Korek na yun. Kakan na unlimited. So nabi na kakanin na telo, egg, ndu, tangan lang kan. Maranaw na, so tagwi sa inap, teaguan niya sa bugas. So tagwi sa ndu, teaguan niya sa bugas. Ay mabuka pangin, hindi pangu kito. Ay mabuka pangin, every 10 minutes. Tingtay bagay sa tano do. Ay di mangu kito, kami ulan na. Nari, para isa, pitero kalim di plakaya na tiwari umiya tigra kasulabi sa pulo ka oras na ayang ka pendika tegrari ang kaya dama sa pulo ka minuto sa kenapa no ba kada pakateng sa andil ni kapag bangiron na kanga sa tima na paglas kay boy na malaman so paglaso maka na kang talagi dia ka di ka mausog-usog tapos nga man ibetek ko Allah kasi ikaw katawi ko ron na adad ni kapakateng kaskasakya sukulan yung sa atay na kanton na miyagdam kami ang suku nasunat ang gaw napmiting ang tanong mga diya mausi mga dato abasakya Maghrib na di tanong pa si sumay nga Maghrib di tanong na mga kasunat adig yung taso pagagabal nalay doon sa sumpiang na armalait pagbangin ka
Yan yang kaya palayat, la ilaha illallah. Nadap makadulang, amati nga! Kunya naman murapi, la ilaha illallah. Namaling sila di na, wow, beauty kalili dia na mga timing. Nari, sama nuto na 10 agu telu gariya faradu, amiya ilang raketano kagagi 10 agu telu sunat. Natiu 30 Ramadan, na 30 faradu. Nabalaan kau masurian yan, na 30 mana faradu, la ilaha illallah. Nakagia 3 kan napikir wak na inutano di makapsunat ka di perlakayan, ka adna keto nakasapolo pang kami nutos na makaupi sa saging. Mata naki, kaupi sa nendo sagingnya na di malilang na makaisa. Meses, dampak bang eh. Kami yang masa kurang mabubos tayo lalapis na iba taka pemerintahan ko masaya. Kaya nabanan mangguru ang praktikan lo sunco nabi miteron narisa imi farhatan. Dua ko nakapipi aginawa seged ko ripan wallah. Anto na to inda iftarihi farhatun inda iftarihi. Nang kutua masaka beteng kasihan na pemeliin ko mapipi aginawa niyan. Nang kutua mambusakan na 10 kami notos na makaupi sa sagi. Apa makalang ka pong kaya kalmaan niyo. Di ngayon to. Amay ari ka adna miyagbang ko siringan ka. Asiwa so kapag bang sa radio. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mumukian gan Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Nakiyan naka, nengong kaya pasada na tinabikte, makasak ni miyagbang, miyaw sukon. Wala kasi pa orang ano kami ang gulaw-ulay ni. Nari, mga urip na Allah, miyagdamiwanan, tononan pan, Peter manu nabi, waman adda faridatan, kana kaman adda sabaina faridatan fima siwa, di iso mga sabaad ko, gugudan o Ramadan, sa kababali niya na panakapan sa amal, o kono makasambayang ka ko Ramadan, sa isa afaradu na ayatem, bangyan na 70 afaradu. Mata ang umala. Ugup ka narongon magito nga. Isa ang magrib na 70. So 30 a 70. Udah maribat so kaya itong akoron na 2,100. Saulan gari na umisimbay nga saksi si Batlo pula magrib na 2,100 para 2 mi ako nga. Na so 2,100 na times sangat man sa 5 kaudap man maribat ko itongan ako nino kay itongan niyo buo na aya itongan yan na 10 aguli magatos 10 dibu aguli magatos na itongan niyo kuno piraragu na o paman bagi-bagi niyo to piraragu ni ko balintiang ko na Ramadan la ilaha illallah ustud na kaya panakpan sa amal mga urip no Allah samanan miagdam tanurunan ano pakaisip man alay anto na uno ni isa mga galab kaung galab kata ko Ramadan na mala akakwata apa mamagayan rakta Allah nabaniw di keto siya so Ramadan na isa sa pulon gawi ko pagampagan ay narahma tunay man narahma limo na isa garayap tinindus sa mga ulama at pagkababayaan wala ang mga amal ko Ramadan nakapangaling gagaw ko Ramadan inoto giugudan ano mga ulama na sa Ramadan na isa pa mamagayan na limo na ayako nakikalimon ra ka wala na makaswa ka mga linggagaw nari ko dalis di sampat sa ko dalis kikita kidengan na dito ko nigugudan ano mga ulama Allah ngayon to, mi aloy sa hadith, erham, torham, pangaling gagaw ka, kaang kami pangalimu, la ilaha illallah, pakaysa, miya ka umaso Ramadan, miya ka pangaling gagaw ka, miya ka pangalimu ka, at nasiringan ka, amay ilaing ka din nakamamata-mata ka nakaakarorompisan sa uyagan, sa ginawa.
Pakaisiw to. Adun, yang pangaling gagawa, kau to sa siringan ka, napnubar ka mamatan, kay gila, nasid si ama ka, si dunsina ka, si pagaring ka, tumuduga minsan. Inao, kamamata-mata ka nakadunggari, di silang di itengkas na bugasbo. Nayay pusida ilang gari na sa mga tinduro ilan. Tingali madamana ya, pagkakabanian na tinduro iyan. Umanggari makaami ko bugas na isindutian na lima niyan ako, taymos, hindi pusida. Naskala miyaling ka pong sa malabang, la ilaha illallah na beri depalam nilutikan gidaw man na yan. Nadi nga panikinulangan sa dalmay nga dekaan niyang pagkailay, kainggit na kayong lahat. Napagkanaga ka pa na di mamakailapat pang giraw mises na ino ka mapita nga pwede na ako nga mamasa ko mambusa sa da. Ayaw maano to na ubadin sa napatigay kami niyo ng mga dalo. Ay dapat yun. Hay, mga uripon wala. Isaw ngangan ko Ramadan na ino ka man piya ka timpos. Ino ka man piya ka tigr. Laboron sa mga kawasa. Laboron sa rarautan na along yan. Rarautan niya na along yan. Ino ka man na rin piya ka timpos. Sa piya kitigran na ka sa Ramadan. Nakamagdam. Sumagagda mo mga tawa karurumpisan sa kawayagan na ang kamakaswa mga linggagaw. Sa katawa mamamiya panutul. Miya kaysa na inisang ko ng mga dayo iyan. Hay, pagarya, ang tuno-uno ni pagkabababababayan ako dunia. Naya kong garya isa inisang bagyan. Naya tingin ang pagkababababayan ako dunia na kaor. Kaor. Tunay man na kaor. Utat kagutom ka. So kiyan garo mga dayo yan na miyamang sasiran. Ay pagarya, inong kailip kababaya iso kaor. Na tinakalumalubay no akang pagkababaya iso kaor. Kapiawat na kakalakan na di ako ka di ako di mangubos. Okay na tingin na ayasekrito sa pagkababaya kan si ko kaor. Na antili na tingin ikagad na makukaor. Na miyag lamakan sa mga ginawa mga tawagi karaganan. Na miyasagwa ka na ginawa ko sakit pangaling dalaw na kang kiran. Nakit pangalimo na kang kiran. Allahu Akbar. Sama ni ada menafsir katra. Dapat terayusan. Gitu lagi natanto. Nakaisa ka na pergi na makaumpan na. Ay manatigi na malakon ibala sa kapitran na may kamagan subuka. Nanayawang ka. Tipigilay na na kailangan yun. Nagapurtay na. Ngirawa mananayawang ka. So mga ulama, relaya ko mga guru akan lay. So ang iso mga ulama na may kaabadin kailangan ito. Napiyay lang pala ganyan din ni kaya pakasundo Ramadan na pikra ka. Allah, nare, sama no to mga urip no Allah, miyaka pangaling gagaw ka, afdalos sadakati fi Ramadan. Aya ko na tindus rabaw, apag kababayaan wala asadaka na Ramadan. Maluwa ko na itong gada-gada. O buo mapakatengkas ka so diipuasa. Natimbang no Allah so puasa niyan. Naimbagay na ka wallah. Para marayag. Atau na ibarat yan. Miyapakatengkas ka si Marja. Timbang no Allah so bala so puasa ko na ibagay niya ka. Dia na idikumping saranaw. Aswari so mga masgi tetano ha? Alimantuno to badi ka pa kaya rin magagaw ka uman gawin na kagwa na kakasagi nga dimitang ka sa mga diyama nawaya diyama o na talupulo namya pa katengkas kalimya ko ang Ramadan na talupulo na ikatlupulo wisa sura kakaw na rin ko dalis at napisi minarang ko isa olas na diyama atay nga diyang manapad karoon nakaimalo yang ngira na ipanguyata ang ngira na ibet kaya kang kaya pakapasad na umanisan na pagilista isa la talurang gawi patarang gawi ngayon to miyapigin na lang yung tabalas
Allahu Akbar. Malong ako na ito gadahay, uripan Allah. Napakasakitan tano, kaada na mga pangaling gagawa, mga tawa, ya di din no pangaling gagawa. Pitero ang napiya siya ma yan, napiya si ina yan, napiniluan yan ako pangaling gagawa, ranon, naguso gagawa niya. Umangkondan gawi tabi ako sa mga guru ka na naadang ko na dua malaikat apa pa katoronang kono Allah ko dunia nagyangkot ako na isa malaikat na pengguro kanyan swalla aya din yan ngongon di teron Allahumma a'ti mumfikan khalafa Tore mana nga niya literon? Kadinang ko na peningkur ka aso di mamamagay nasambiing kaon sada ayat yan taman. Kau tubsari kau mamamagay ka na sumbian ra kau Allah. Nakais ka na atay pa ka nalinig kaya pa mamagay nga na miya kagiro so Allah ta'ala ko to sa landbang kanakuang karo. Tinaw din na, sinda nga siya sa smart padala, kan kamawa sa mga labang. Dito bitay pa ka. Sama na merengad na to. Ay nauso kong sa isa, napungguro ako mambo, di na literong ko Allah. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ito na nilipang ning ko Allah. Kadenang ko na pengening kuraka asudalo. Ako dali sa di pemamagay na ante orang kaya Allah. Sampai niwe ko mga kudali so. Pero diskarte ayar ya. Bay ni taglo sarap niya usay. Tiop mano pemamagay ka okay ka. Udi ka pemamagay na ba ko sa kawata. Nay meleyo Allah. So isa malaikat tadi mamang ni Allah ginalam yang mamagay na sambing o sa dayat yan taman swini pamamagay niya. So isa na penggulong niya suwala. Ya Allah nga na di pamamagay ako dali sa dalawa binasanga. Makaumar ka sa mga nina. Malaylay ko. Di penggulong ko sa kanisyanaan niya. Makaumar ka sa magutang. Nakuha ka sa nga 5-6 na okay. No, di ko wapi ang yatay. Nari, uripan Allah, disebut, ino ka manari papara dari Buddha, kasakay tengagan tengara, kabakan o pasyami. Dapat nali ka pa kumaniya ka na, bukuta nga, Nakali nga mo di pagitungan na. Umaniya ka pros, nataloyolo, di mo mesti pamili, suduwat ya di pa ka nasa parakata. Bahay pa, mayatay ka. Baru mana mo? Ano di ka para dali ang kan may ko na kailangan. So nga si ibu, next week ka. Ay beto song ra sara malay kaya. Pumunay mataw na ka mamuna pimbato na kaya di mo maso next week na. Tao po. Inawanan, pitero ako sa iyo inamialangan. Narigari. Matawanan maulit na lagi silang pangalim mo. Ayat mo kilala na itong yan. La ilaha illallah. Pakasakitang ko kaubasiran malak. Kakanganan lagi at tamo ka ka natraka sa puluti manapali at litis. At nawalay ka sa ingadiyo. At nawalay ka sa iligan. At nawalay ka sa Cagayan. At nawalay ka sa Manila. Gusto lang mo na tamo ka na. Kalagi ba may kamatay ka na ba ka ng parambangan. Apya sugun si Montero nga na ibat ako wallaw bayar ka pagitulon. Udah bukan yang nagun si anak usah remote yang yang ke remote. Tapi so cellphone ka touchscreen na. Pad na maka-ispaton. Batigyan patay na kanunan. Ngayon, ba na miya to niya miya tayo kay ko palabog na pa kasi cellphone. Tik sa ka buo. O di ko pa naman di ko call. Apya siya ma. Umaka-text. Ano ba makatawagan? May aduh. So number yan. Beto reply ko. Pero di ka lulu makaparate ya. Wala kami ya panutulra. Kana sa ataw ko na miya tayo ninilubong na pa kasi cellphone. So coba lang. Mutapar na ilang di manutul. Yan kaya pa kauman na. So missing nga kaagtan sa kakain. Tinaleng.
daya linga ko na ng baraya. Tiyan na to, niya number. Miyatay ko na ng pakasi silpon na ibat nakapaglig. Ibat wala tiyan o daya liko. Tinangay na to ha. May tinga minipon bugin na ng baraka kaya. Nare, kodales. Kenabar ka ng perembangan. Kapiter wa kanat nawalay ka sa inyo diyo. Nawalay ka sa Iligan. Nawalay ka sa Kagenam. Nawalay ka sa Manila. La ilaha illallah. Miyatay ka na ibat ka. Nawalay nga daw ng mga kaiga. Anong gari sa Ranaw? Ano ka maula da Ranaw? Miyatang. Namiya ka seminar ako sa mga tawalin na may tubo miyang gusto nga sobra 6 million. Wallahi ka daw din na makaiga sa miya kay sab. Nakaimatay na romping gawin. Allah! At natamo kaya na makapupun sa ingadiran na siagadan yan si Bapak yan, siagadan yan si tengedian minsan, siagadan yan so ginawa niya na trakya na aircon, dan yan din magagaiban yan mapakada. Allahu Akbar. Senior batuan yan mga isagadan yan nawang-wang. Palami pasig sa mga tabasa ka. Umano piya ka da, kano upo kaso kaya nga na, iba taga sugay. Kakailangan na makawang masamarawi, ibarat. Pakasakitan ko, kapangayin ako ala, sir kasi rano. Kakatagay, pitero na tayo sa kanaya, ha? Swallah, na pitero yan sa Quran. Mga tawa na di pangaling gagawa, tabi ako sa mga bulanay. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُقْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُم. Tunay man na kaya katero Allah. So silang kulutwa kita tamokan. Di sila nun pamamagay. Di sila nun panggasto sa larang ko Allah. Panutulang kakila niya Muhammad sumarang kamalipad sa siksa Allah. Ayaw ko na marang kamalipad sa kasiksaan ng urip ng Allah. Kung kaya panutulong ng mga ulama na timon-timon sulang manot tamokyan na takapagkayaw na kong kanarakan na andili ka kaya kayo niyang kong kanarakan ng batulan na ipuin sa sangkaya mga bagyang kaya binibudyan na bugyang kaya mga takilidian yan nagusi ikuliko diyan mapay ka Quran ay ang nabapraktikan kamay ko na tigo bagi tutulong sa banggulo dapat yun mangulit ng Allah kuruman ko buo Ramadan panakpan sa amal sama na kaya sa puluhan tanuro nagudu as successive ito na yung mapipikira ka ba yung mapipikira ka na alam daw ko bumakapagamal sa nga 12 days na isa lang na may kung ka next share ka na niya temo discarding ka na tika na alam makapagamal ako na kano kapan kaya next isa lang 2017 no usakan sa kana di tingalayin kayo no to baka sigurado ay prampay ka raw tingalayin na uli sigurado miyababad ka si mga saban na yamipos na inilistaw malakol mao to ang tayong buno niyan ko isa saban di ka pagkala ka duiso di ka on record na pero man ako usakan sa ka inshallah na miyama ko takod na mangurit mo Allah na ino ka ba tanulin di petelad di tanabu di makatutuna kaya nila na oras ang nila di ang kagagang at talong oras ay dapat yun kaya na mga oras ang nalambang ko sila tayo makaumakukira na buwap kagaw lagi perpel ka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.